Alright, uh, once again, good morning, uh, my dear viewers. Welcome to my channel. Let's uh, continue. Uh, again, we discuss natin yung about sa tetrahydrocannabinol or the cannabis diba? or of course yung tinatawag nating marijuana. Sa Pilipinas, ang tawag natin dyan ay Mary Jane. Mga islang term niya Mary Jane, Damo, uh, Balbas Pusa, or Buntot Pusa. Ito yung ginagamit ng karamihan dahil ito'y mas mura at uh, pwede kang magtanim. You can produce. So, yun yung discuss natin kanina. Pero ngayon, since then we are done with it, i-discuss natin ngayon yung partner nito na yung 4 sa uh, cocaine ito yung Shabu ito yung methamphetamine hydrochloride meron tayong batas na pinagbawal, pinagbabawal sa paggamit ng Shabu or yung methamphetamine hydrochloride yan yung RA-9165 na napakasikat ngayon na pinasikat ng ating uh, presidente mahal na presidente na talagang ito yung ano yung ipinaglalaban. Tama din naman siya na ipaglaban mo to kasi nakakasira to sa sa tao at uh, pag uh, itoy ginamit ng tao, masisira yung utak. At uh, he can victimize uh, even an innocent person. Kaya nga dito ang nasa-sacrifice yung mga innocenteng tao. So pinagbabawal talaga yan, matinding laban yan. Hmm? ni mahal na pangulong Duterte. Ngayon, ano ba talaga itong itong shabu na to or itong, itong itong ah methamphetamine hydrochloride na ito. Itong gamot na ito or illegal drug na ito, ginagawa ito sa laboratory. Ah, may mga pinaghalo gamot diyan, minsan nga lithium battery yung yung sa baterya minsan nga yung muriatic acid acetone ephedrine uh, epidrine yan hinahalo halo yan then ginagawang shabu at tuloy yung shabu it is clinically made sa laboratoryan yan ginagawa niluluto yan then pagkatapos niyan magiging parang ice kaya minsan yung slang term nito ay ice mm, or shabs, mm, rock, bato. Yan. yan. yung pangalan niya sa streets. Ngayon, uh, after making it in laboratory, yan, i-bebenta e, yan. Kasi magiging mahal. Actually, gramo-gramo nga lang, eh, napakamahal na. Kaya, yung mga tao na nagbebenta nito, ay biglang yaman. Mm parang nanalo ng loto. Na tignan mo ngayon, wala namang pera, walang trabaho. Pero bukas may kotse, may magagarang ano, damit. Tapos may bahay. Hindi mo alam kung saan nanggagaling yung pera niya. Yun pala, nagbebenta o nagmamanufaktur na siya ng shabu. Okay. E ngayon, bakit uh, ganun nga nangalang ang pagkasuklam ni mahal na Pangulo sa ating Shabu na yan. Dahil sa epekto nito. Ha? Dahil sa epekto. Actually, may kilala ako. Na nung una, yung katawan, pananamit, yung hygiene niya, napakaganda naman. na hmm, napakalinis. Pero nung nag-take na siya ng Shabu, vitamin hydrochloride, eh, naging parang pumayat. Ah, yung mata niya lumubog. Yung ngipin niya nagkaroon ng tartar sa baba. Yung pananamit, wala na. Hmm? Very dull. Tapos yung hygiene, wala na rin. So, and pagkatapos ng few taon, nakulong. Abuti, bumagsak lang sa kulungan, hindi pinatay. yan yung mga pwede nating makita sa tao na talagang nagte-take ng gamot na metamphetamine, hydrochloride. Yung iba, iba pa, nagiging sobrang tapang. Hmm? Sobrang tapang kasi yung epekto niya. Yung iba ay hindi natutulog. Kasi ang ating shabu ay upper, upper siya, or stimulant, okay? Hindi ka pinapatulog, kaya may mga drivers natin ngayon, ay eh, noon pala, I'm sorry, noon, eh nakakalusot silang nagtitik ng shabu. Eh maski Manila hanggang kagayan, eh, kayang-kaya nila mag -sayan. Dahil alerto sila, why? Because of the use of the drugs. Hmm? Or the effect of the drugs rather. Hmm? Pero, siyempre, dahil sa random drug examination na huling mga ito, tanggal sila sa pagmamaneho. Uh, bawal din talaga yan kasi yung epekto niya, mas matindi pa nga yung epekto niya kaysa sa hydro tetra hydrocannabinol, tetrahydrocannabinol. Kasi ito, papayat ka eh. Hindi ka nakakakain. Kahit inom ka ng inom ng other type of ano, alcoholic beverages, hindi ka nalalasing. Kasi yung, yung unang epekto nito, yung pagka-alerto, eh, nandun na. Kaya kung inom ka ng mga alak, hindi ka nalalasing kasi yung unang epekto, nandun na. Kasi yung epekto ng nung ko natin gamot, yung shabu na yan, ay uh, ginagawa kang alert. Kaya yung minsan yung mga taong nakatik nito, hindi nakakatulog. Inom lang lang inom ng tubig or alcoholic beverages. Pero hindi sila naman na lalasing. And of course, yung epektong yun, eh, meron ding mas matindi pang side effect niyan. Na magpapayat ka kasi hindi ka naman masyadong nakakain. Papayat or magiging baliw. 'yung iba na nagpapakamatay, pupunta sa taas ng ng ano ng building tatalon. Feeling nila they are flying. Yan yung mga epekto ng ating shabu na yan. Okay? So napakatindi. Dapat uh, pag-aralan natin 'yan at ibahagi sa iba. Itong kaalaman nato na itong shabu na to or methamphetamine hydrochloride eh, dapat hindi gamitin. Dahil unang-una, bawal. Paano to pinagbawal? Just uh, merely possessing. Possess, ah. Uh, Nag-possess ka lang yan, di mo pa ginagamit. Ay uh, bawal na yon. So, possession of illegal drugs. Or illegal drug. Yung possession, nakita lang sa katawan mo. Maybe nakadikit sa... Ano? Katawan mo. Kasi pwedeng idikit yan eh. Ititipyan, itra travel mo, ititip sa katawan yan. Sa bulsa mo mismo, sa clutch bag mo, sa ken mo. Kagaya ng isang artista na nakitahan siya ng isang bag ng marijuana, eh possession 'yun. So ganun din sa atin yung possession ng ng ano ng shabu na yan. Really, if you possess it, bawal na sa batas. Eh, paano kung ginamit mo? Oh, eh, yung pag nga, bawal na. Eh, di mas lalo na yung tinatawag natin paggamit. Eh, kung ibinenta mo, eh, pusing yun. So, pinagbabawal pa din yan. Okay? Pag gumawa ka, eh, siyempre, bawal yan. Kasi yan yung umpisa, eh. Gumawa ka ng bawal na gamot. Manufacturer ka. Eh, hindi naman pwede. So, itong mga bagay-bagay na to, are all illegal and punishable by RA 9165. ay yung batas natin. At kung gusto mong makalayo-layo dyan, siyempre, you divert your activity. Best na makibarkada ka dyan sa tumitira ng Cebu. Eh, makibarkada ka na lang sa tumitira ng ano, ng sigarilyo lang or ng mama. Yan, mas masarap pa yon my friends. But anyway, um, ang sinasabi lang natin dito ay at least you know a little bit on the so-called Shabu. Slang term nito, slang term nito ay shabs, ice, crack, and uh, many other. Uh, ito yung, ano, yung shabu natin or ang tinatawag nating methamphetamine hydrochloride which is considered as an upper or stimulant uh, nakakaalerto hmm. nakakaalerto pero nakakapagbigay ng matinding epekto sa ulo sa brain natin na nagiging dahilan bakit nagiging baliw ang isang tao at minsan pa hindi lang siya nagiging baliw eh kung wala na siyang pera pambili nito kasi mahal, uh, yan na yung mangyari dyan ay magnanakaw na rin. Magnakaw. Uh, after magnakaw, kung magnakaw siya at uh, may tao, pwede pang papatay. So, may mga instances na nagagawa ng tao yun. Bakit? Uh, dahil sa eagerness niya sa kayong yung addiction niya sa pagka take ng Cebu. Kasi nga, hinahanap-hanap na ng katawan niyan. Meron din, meron kasi tayong tinatawag na addiction. Pagka na-addict ka na kasi, siyempre, hahanapin mo yan. So, you make a way na maka-take ka in one day or in every day. Kasi nga, addict ka na eh. Hmm? Mas maganda maging addict sa sakwan na lang beetle nut. Huwag lang sa bagay na 'yan kasi yung beetle nut maging alerto ka na di ka pa makukulong if you will take ito. Itong shabu natin when you take it nakupatay So 'yan yung ating subject ngayon, yung uh, tungkol about sa tungkol rather sa shabu or methamphetamine hydrochloride. Uh, please uh, continue subscribing in my channel Thank you sa mga nakasubscribe na At uh, manood kayo sa aking uh, videos Shoutout nga pala kay um, uh, Mr. Saksagat, Idol Ayan lang muna mga kapatid And happy watching, good day